Hi guys! Welcome dito sa Rizan Tarot. Ang reading nito ay for collective, for anyone who can resonate sa reading nito. This is a general reading for collective. Your energy at this time. Queen of Swords. You're resilient, strong, fair, justified. And we have here the Four of Wands. You're stable. Maybe you want a justice or a reward. Parang may sama ka ng loob dito. Gusto mo ng stability. What's with the Queen of Swords here? Ano yung mga iniisip mo? Eight of Pentacles. And the Sun. Gusto mo maging masaya. Gusto mo ng happiness. Gusto mong ma-achieve yung goals mo. Kahit ano man yan na goals mo, mag-succeed ka, na parang itong Sun na to, no? Parang goal yan eh. Parang goal yan para sa'yo eh, no? Kunwari ay goal mo yan, na mapasayo na yung goal mo. Kung ano man yung goal mo, na ma-achieve mo yan. Pero kung nag-effort ka, you put a hard work on it, na magkaroon na ng reward yan. So, you want a reward, no? Sa ginawa mong effort, nag-effort ka, or maybe may sacrifices ka din pati, no? Kahit na sacrifice time, effort, energy, ganyan. And you're unemotional. Meron kang iniisip na nakafocus yung isip mo doon. Ano yun? Maliban dyan, ay pinagtutuunan ka ng pansin. Focus yung isip mo doon. Contemplation. About sa sarili mo or sa mga nangyari sa buhay mo, nagko-contemplate ka sa mga maybe sa mga nawala sa'yo, sa distractions na nangyari sa'yo, lalo sa mga deceit, sa mga schemes na ginawa sa'yo, or deceit, or else ay kasinungalingan, sa mga sikreto, may gusto kang malaman, katotohanan. Kasi blue, it's color blue. Meron kang parang ina-identify or ni-evaluate, research mo sa sarili mo. You want to know the truth. And hindi ka nagiging emotional dito eh. Yun nga eh. Yun sabi ko kanina na parang may sama ka ng loob. Maybe may galit. And dahil sa nangyaring ending or destruction or parang naguho yung mundo mo, no? Sa mga nangyaring parang tower moment, yung ganyan. May nasira, maybe relationship, or kung ano man sa'yo may nasira. Or anything na importante sa'yo. Pwedeng pagkatao mo, pwedeng pangalan mo, or relationship yun ng person mo. Gusto mo malaman yung deceit na yon, gusto mo yung schemes behind that. Gusto mo nangyari yung distraction sa buhay mo. See? So yan. Pero gusto mo din magtagumpay eh, na magkaroon ng reward. So maring gusto mo ng reward, which is possible justice, no? Sa mga gumawa ng scheme sa'yo and success,
sa mga goals mo for sure, sa mga ambitions mo sa buhay. So, ayan. So, what we have here is Libra and Leo, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sagittarius, Virgo, Aries, Scorpio, Pisces. So, ayan. Nagamit ako ng ibang deck. Yung ibang deck dito. Anong mapaparating sa'yo? Union. What's with that? Ano ba yan? Person ba yan? New love. New love. Pasensya na kasi ingay. This is a person na merong responsibility or else ay puno ng baggage. Yan yung paparating sa'yo. A new love may offer to a person. What's with the Three of Cups here for more clarification? Gusto niya makipag-reunite sa'yo. It's reunion. Hindi yan third party, no? Gusto niya makipag-reunite sa'yo. Yan yung purpose niya, makipag-reunite sa'yo. Pero, parang, what's with the Ten of Wands dito? Okay. Ipupursue ka ng person na to kahit na may pride pa yan, o may pride kaya, kaya para mabigat para sa kanya, no? Na i-push yung sarili niya. Parang bigat para sa kanya na mag, ano, mag-take siya agad ng action towards you. Mukhang may mga problema tong taong to. Pero gagawin niya lahat, no? Decisive siya, buong loob niya, kahit na puno siya ng problema or may ma-burden siya kung ano man yan na parang nagpapabagal sa kanya. Yes, yan yung nagpapabagal sa kanya. To come towards you, pero sigido to, sigido, at seryoso, no, sa intention niya na makipag-reunite sa'yo. With a clarification of the Three of Cups, na makipag-reunite to guys, no? Yan yung intention niya. Na makipagbate. Nag-spark yung interest niya ulit sa'yo. Interesado siya sa'yo. Nagkakalap na yan ng information or ng misfinance sa'yo. Obserbahan ka niya kung paano siya makipag-ayos, makipagbati sa'yo, yung ganyan. Na ma-ace or mawala yung conflict between the two of you. Ito yung person na baga, hindi mo na inasahan yan. No? Or yung taong yan ay naging cold yan eh. Naging cold yan. With the Queen of Cups and para bang yung binigay niyang hint or para bang
naging cold na parang pinaramdam niya sa'yo na sayang yung maging effort mo na wala na. Wala ang hinat na yung mag-effort ka pa, na mag-antay ka pa. Yung ganon. Na cold eh. Unemotional oh. Na parang walang feelings, walang emosyon na, na parang sukuan mo na lang talaga ba. No? Yung ganon yung pinaramdam niyan sa'yo. No? Sukuan mo na lang talaga kasi cold na siya eh. Yung ganon. And yes, this person wants to return in your life. No? We have here the Six of Cups. Gusto niya ng new beginning. Or makontinue, no? Magsimula kayo muli. Na makontinue ang relationship niyo. Reunion tayo eh. So, ang makontinue. Ang siyuin kang muli. Union. Ang gagawin niya ang lahat, no? Pero mabagal lang kasi parang siguro, ano to eh. Mabagal, no? Yung pag-manifest niya or yung pag-take niya ng action. Hindi ganun kabilis kasi possible na hiya to, puno ng burden. Lalo na't may nakaraan kayong dalawa. Lalo kung may kasalanan sa iyo yun. Parang walang mukhang iharap yan sa iyo eh. No? Parang nakasungok yan kung kung suyuin ka niya. No? Dahil parang wala siyang mukhang iharap sa iyo. Pero kahit anong paman ay kapalan niya yung mukha niya yun. Gagawin niya lahat, no? Magiging courageous daw siya. So, yan. Scorpio, Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Aries, Leo, Sagittarius, Libra, Gemini, Aquarius, Cancer, Scorpio, Pisces. So, Taurus, Virgo, Aries, Leo, Sagittarius. Bakit? Ano ang feelings ng person na yun sa'yo? Death card. Knight of Cups. Yun na nga eh. More clarification. Feelings ng person na yan sa'yo. The world. Feeling niya, spouse ka niya. Kahit hindi pa. Na siya yung may karapatan sa'yo. Na siya yung entitled or siya yung may right sa'yo. Yung gano'n. Feeling niya yung parang nagmama-feeling na siya na asawa ka na niya. Yung ganyan. Well, nadadala siya sa feelings siya, no? Gusto niya nga magsimula kayo muli. Magkaroon ng rebirth, no? What's with the emperor here? May feelings. May pride nga lang to. Pride. And with the Ten of Cups. Kamali ata ako nito kanina. Paganyan. Kung paganyan man to, well, may feelings to eh. Kung pa ganyan man yan, kung pa reverse man yan. Feeling niya, i-reject mo yung offer niya eh. Pero kung pa ganyan to, ay, emotional to. So, yan, na susuyuin ka nito. Well, connected na susuyuin ka nga nito eh. So, yan,
Entitled na to eh. Feeling superior. Yan siya. Na, maaaring, parang, siya yung may karapatan sa'yo, na siya yung nararapat sa'yo, siya yung para sa'yo, ganun siya. Siya yung karapat-dapat sa'yo, na lalo kung may mga nagkakagusto pang iba sa'yo. Ano to, mataas yung tingin niya sa sarili niya, na siya yung pinaka-the best. Na siya yung may right sa'yo. Siya yung tamang person para sa'yo. Siya yung the best ng pangasawa mo. Na wala ka ng mahanap na kagaya niya. Parang ganda-ganda siya sa sarili niya, puging-pugi siya sa sarili niya, or tingin niya sa sarili niya napakayaman niya, na siya yung napaka-eligible person para sa'yo. Yung ganon, ganon yung person na to. So, feelings mo sa person na yun. Anong feelings mo sa person na yun? Strength. Okay. Six of Pentacles and strength. Yan yung feelings mo sa kanya. Two of Cups pati oh. Strong connection, strong bond. Ito, drawn ka sa kanya. So, in love ka sa kanya. Maamo ka sa kanya. At gusto mong makapiling siya. Gusto mong mas lalo kayong maging close. Okay. Malapit yung loob mo sa kanya. You feel drawn. You feel the balance kahit na hindi yan naging fair sa'yo. Willing ka pa rin mag-invest ng time and effort and energy sa person yan. Na generous ka pa rin sa person yan. Ng pagmamahal for sure. You feel the chemistry, no? Na merong equal give and take, or yun ang nais mo, yun yung dinidesire mo. You feel the bond between the two of you. Maybe you want to be reunited. Magkaroon ng reconciliation sa inyong dalawa. Na magkaroon ng equal give and take. Balance. Na submissive, na maging submissive na yung person mo sa'yo. Ganun. Ano ang nais mangyari ng person mo yan sa inyong dalawa? Oh my gosh, the Star. Yun talaga eh. To be in a long-term relationship and with a hierophant, na kahit na hindi magiging blockage sa inyong dalawa yung mga pagkakaiba, no? Maybe ano yan, culture, religion, tradition, paniniwala, kung ano man yan na alam niyo yung belief na nakasanayan na ng mga tao ganyan, lalo sa lipunan, na pwedeng judgment ng lipunan, na hindi yung makaka-block, no? Na maging positive yung result. I-clarify ko pa to, yung Hierophant. What's with the Hierophant here? Na kahit sa kabila ng mga pagkakaiba yung dalawa, ay hindi mag-regret itong person na to, no? Or hindi kayo mag-regret na magsama kayo, magkatuluyan kayong dalawa, mag-commit kayo sa isa't isa sa kabila ng mga pagkakaiba niyong dalawa. Pwedeng kung paano kayo pinalaki, no? May mga pagkakaiba. Na andun yung willingness nyo na mag-commit, na to settle down. So, seryoso siya sa'yo. Gusto niyo mapangasawa ka sa kabila ng mga
pagkakaiba nyo. So, yan. Kahit na i-judge pa kayo ng family nyo or sa lipunan, lalo na kung parang against sa rules, sa religion, or sa mga paniniwala, yung ganyan. Yung inyong relationship, kung merong parang bawal or parang bawal na pag-ibig, no? Okay, we have here the Five of Cups. Na itong person na to, yes, ayaw niyang panghinayangan sa huli. Maybe nang hinayang na yun sa'yo. Yes, nang hinayang na yun sa'yo and nakita niyo yung halaga mo nung wala ka. Possible ang naging blockage din sa inyo noon ay yung mga paniniwala at yung mga sabi-sabi ng iba, no? Pwede sa community, pwede sa mga paniniwala nga, mga pwedeng religion, pwedeng culture, pwedeng anything na ikinaregret niya yon, no? Ikinaregret niya yon. And now this person is serious. Seryoso na siya kasi ano, maliban din sa nagsisi siya, nakita niya yung worth mo, yung halaga mo. Na nag-grief siya, yung umiyak to eh, or nalungkot siya nung wala ka eh, no? Na talagang nagluksa siya nung wala ka. Nanawala ka sa buhay niya, para natapo na, na-miss niya yung opportunity with you. Ano na mga na-realize niya, ano na-feel niya, naramdaman niya at that time. In love siya sa'yo. Na ikaw yung gusto niya makasama habang buhay. Na gusto niyang makipag-reconcile sa'yo. Na dini-desire niya yung magkaroon ng balance. So, yung dalawa, yung balance na yung reconciliation, ang magkaroon ng equal give and take, no? Ang bumuo ng family, yun yung mga na-realize niya na na-inlove siya sa'yo, na ikaw yung gusto niyang mapangasawa pala, no? Now, wala palang halaga yung mga sabihin ng ibang tao, wala palang halaga yung mga belief system, yung mga paniniwala, yung mga ano na yun. Dahil parang wala pa lang magawa yung mga yun sa pagdating sa pag-ibig. Yung halaga mo sa buhay niya na ikinalungkot niya talaga, ikinaluksa niya talaga na nagluksa siya, no? Na doon niya na-realize yung halaga mo, na doon niya napatunayan na ikaw yung gusto niya makasama habang buhay. Doon niya na-realize na in love pala siya sa'yo, na strong yung chemistry niya sa'yo, na intense, and may care siya sa'yo, may affection na you're much, or gusto niya kayo ang pagsamahin, yung ganyan. Na ayaw niya nang mawalay pa sa'yo. Doon yung bumuo yung idea niya na mag-asawa na siya at bumuo ng pamilya kasi ayaw niya mahiwalay sa'yo eh. Two of Cups and Ten of Cups. So, yan. So, ikaw yung wish, itong person na to, wish fulfillment. Ikaw yung parang pangarap niya, no? Ikaw yung dream woman or dream man niya. Ikaw yung dream spouse niya. Ano ang intention niya sa'yo? May magandang intention ba to? Masamang intention? Ano ba intention niya sa'yo? Maliban. Mahalin ka. Umuunang pamilya talaga.
Mahalin ka, paalagahan ka, nakita niyo yung halaga mo eh. Nag-emotional siya sa'yo eh. Nakita niyo yung worth mo, halaga mo, you're so valuable daw para sa kanya. Para kang trophy, a reward. Hindi lang basta reward, napakahalaga mo, so valuable, no? Kung sa bagay pa, valuable. Mahalaga ka sa kanya, importante ka sa kanya. Ayaw niyong mawalay ka sa kanya, importante na, ano ba ibang terms dyan? Na nagiging sensitive siya, na naging, di ba umiyak siya, nag-grief siya, nagluksa siya, nung wala ka. Ganon, na parang yung pagka tumititig siya sa picture mo or else eh, pag naiisip ka niya, nagiging emotional siya, naiiyak siya, nagiging sensitive siya, yung ganon. So yan, ang gumuon ng family with you, no? Yun yung intention niya. Pahalagahan ka, ingatan ka, mahalin ka, to take care of you, to love you dearly. Bumuo kayo ng family na maging masaya kayo, na pasayahin ka niya, you will live a fulfilling life, and baga yung fulfilled ka, you will live a life na contented ka, yung ganyan, with that person, yung ganyan, na you will live a peaceful life together. Yun yung intention niya eh. So maganda, maganda yung intention niya sa'yo. May gusto ba siyang sabihin sa'yo ngayon? Yung person mo na yan? Ano ba ang gusto niya sabihin sa'yo, yung person mo na yan? Oh, hindi siya makatulog. Na-stress siya. Nag-overthink siya. Nagkakaroon siya ng sleepless nights, no? Isip siya ng isip daw sa'yo. What's with the Three of Wands here? Ayaw niyang magpadalos-dalos. Ayaw niyang magmukhang full, no, na magpadalos-dalos. Maybe may inaantay siya. May inaantay siyang tamang timing. Ano inaantay niya? Para magtagumpay eh. Ayaw niyang padalos-dalos kasi gusto niyang magtagumpay eh. Pero nag-overthink siya, no. Baka siya kaka-overthink niya kaya nadidelay, no. Parang bang may inaantay siya na wala naman siyang maantay or inaantay na dahil lang sa fear, no? Maring sa takot niya lang, kaya parang nag-antay siya sa wala. Wala naman siya kailangan iantayin para mag-take ng action. Kaya siya nag-antay kasi gusto niya magtagumpay, gusto niya mag-succeed yan, no? Anong inaantay niya dito? Empress. Yung kalmado siya, yung balance siya, yung malakas na yung loob niya, no? Yung may gut na siya ba, no? May gut na siya na mag-reach out sa'yo. See? Kasi kulang siya sa courage. Fearful siya, natatakot siya, natatakot siya. Sabi ko na nga ba? No, natatakot siya, oh. Gusto niya yung may gut siya, yung yun yung parang yung kumbaga yung makapal na yung mukha niya, yung gano'n na feeling superior siya, yung gano'n na basta yung komportable na siya, na may gut na siya, no, na sabihin sa iyo yun, yung courageous na siya na mag-reach out sa iyo, yung komportable na siya,
yung what's with the Empress here? Venus energy yan eh. Yung confident na siya. Yung confident na siya. I-clarify pa natin yan. Empress. Clarification na Empress. Yes. Yung komportable siya. No? Na may mukha na siyang iharap sa'yo. Kasi nahiya siya. Yung komportable na siya. Komportable na siya. Confident na siya. And yung ready na siya. No? Na harapin ka. May mukha na siyang iharap sa'yo. Kahit na wala naman talaga. Yung kumbaga may gut na siya. Kung may lakas ng loob ka. What will be the next move of your person towards you? Ito na lang kaya. Next move of your person towards you. What will be the next move of your person towards you? Ano kaya magiging next move niya? Next action niya sa'yo? Oh. Ten of Cups. Ace of Swords. What's with that? Recovery. Depressed pa siya ngayon, guys. Wala pa siyang gut. Pero ang tingin niya, hindi pa siya magtagumpay kung bigla-biglain niya. No? Yung nga ayaw mo, Padre Sudalos, eh. Naharapin siguro yung family mo at saka ikaw, ikaw. Wala pa siyang gut na or lakas ng loob. Hindi pa ganun ka-clear yung isipan niya. Stress kasi siya eh. Diba sabi niya na stress daw siya. Nag-overthink. Nagkakaroon siya ng anxiety. Parang ganoon. Wala pa siyang... pero gusto niyang bumuo ng family with you. No? Magkaroon ng completion sa inyong dalawa. Pero, yun yung next action niya. Wala pa siya. Hindi pa siya ready. Kulang pa siya sa lakas ng loob. Hindi pa klaro yung isipan niya. Magulo pa or clouded pa yung isip niya ng fear, takot yon. So, in the near future, ano kaya magiging next action niya towards you? Ano kaya ang gagawin niya ng move? Makipag-communicate ba yan sa'yo? Mag-message ba yan sa'yo? Kaya to. Oh, yes. In the near future pa. In the near future, pagka yung umira na yung understanding sa kanya, umira na yung pag-ibig, love, emotion, pag naging stable na siya, kasi ngayon, nagkakaroon pa siya ng anxiety, nadadala pa siya ng takot niya, naging fearful siya, no? Wala pa siyang mukhang maiharap sa'yo. So yan, in the near future, no? Mag-take siya ng action. May action. Dahil hindi ka din ma-let go ng person na to. Kaya mabagal eh. No? So in the near future pa. Anong offer niyo sa'yo in the near future? Gusto niyo magkaroon ng stability, ma-secure na magkatuluyan kayong dalawa. No? And, yes, na maging husband and wife kayo, Queen of Pentacles. Ayun yung energy niya, di ba? In reverse. Na yung, ano na siya, yung, kumbaga yung, talagang handa na siyang magmahal, wala nang takot, handa na siyang panindigan yung pag-ibig or pagmamahal niya sa'yo.
yung stable na talaga siya emotionally, mentally, or may pwede ding financially pati, no? Na lalo na emotionally. So, yan. So, let's see. Ano pa ang mga paparating sa'yo? Anong mga wishes mo ang magagrant? Stability, prosperity are coming in. Oh, the wheel of fortune, destiny mo. Merong paparating. Maliban dun, your destiny. Merong commitment. Mukhang magsisimula ka na ng kung ano yung purpose mo, kung ano yung destiny mo, kung ano yung nakalaan na destiny para sa yung person man yan, or career, or path na natatahakin mo. Ano ba to person ba itong destiny mo na to? Connected ba sa person or career? Ano ba itong destiny mo na to? Wala daw. Wala daw dun. It's a path. Path ba itong destiny mo? Simulan mo? Yes, path. Na na-restrict ka, parang pinigilan ka. No? Pinigilan ka na parang bang kinulong ka sa hawla. Yung parang ganun. Or nakakulong ka na restricted ka na hindi ka makapag-take ng action or makapagsimula at that time na simulan yung destiny mo. May restrictions. 8. Pinipigilan ng Saturn energy. 8 of Swords. Restriction yun eh. Nagkaroon ng delays. Kaya, hindi nagkaroon ng start. It's a path towards your destiny. Pinigilan kayo. May mga restrictions, may mga delays, may mga hindrance. Yun. Kaya, hindi nagkaroon ng start at that time. Yes, may passion ka at that time, pero maring hindi pa pwede at that time. May delays, parang challenge ka. May mga obstacles along your way or hindi talaga pinayagan na makapagsimula ka eh. Sa path na yun eh. Ano tong destiny mo na to? May hindrance to eh. So ano tong sisimulan mo na destiny mo? Ano yung destiny mo na yun na sisimulan mo? Possible, para bang path of gold or magiging prosperous ka dyan. You will attract money, prosperity, abundance, stability, no? Or commitment, yung ganyan. May delays dala ng Saturn. Ganyan, pagka-influence ng Saturn buhay mo, may mga delays yan. Nagbibigay ng hurdles, delays. Kailangan mo dumaan sa challenge, hard work, na mas lalo ka maging matibay. Ganun yun. Mas lalo ka maging capable. So, yan. Ano itong destiny mo na ito na sisimulan mo? Ano yung destiny mo na yan? Ayaw sabihin, ano? Tingnan natin. Ano? Pinasikot-sikot eh. Ano destiny? Ano yung destiny mo nga sisimulan? Ano yung destiny mo na yung nasisimulan? Ano ba yung destiny mo dyan? 10 of Wands. Maybe ano yan eh. Ang maring magtayo ka ng business mo or kung ilang beses ka nag-fail sa negosyo na puro na ng problema, hurdles, ay wala na yung mga baggage, burdens, hurdles, yung mga delays, yung mga challenges, obstacles.
sa way mo towards success. Maaaring may sisimulan kang business or a relationship na mag-grow na, na magtatagumpay na, no? Na maging stable na, na it will bring abundance, prosperity sa buhay mo. Sa wakas, aayo na sa iyong luck. So, ayan. Ano to? Ano tong destiny mo dito? Sisimulan mo? Ano ba yan? Ah. Five of Cups. What's with the Five of Cups here? Six of Cups. Reflection. Ah, okay. Sadness. Four of Pentacles. Maybe it's your twin flame. Reflection, oh. Kakabalikan kayo ng twin flame. Lalo na kung nakilala mo na yung twin flame mo. Na you're in a twin flame separation right now. Na naging malungkot ka. Hinayang ka doon. Na gusto mong makapiling sana yung twin flame mo. Magkaroon ng twin flame reunion na sa inyong dalawa. Yes. Magkakaroon na kayo ng strength. And, na may paglaban yung inyong connection, pagmamahalan. It's your twin flame. Magkakaroon na ng twin flame reunion to. Both of you nang hinayang sa isa't isa. Malungkot na you're in separation. Kasi, ano to, magiging stable ka, no? Possible makakasama nyo na yung isa't isa. You will be together. You will feel secured sa piling ng isa't isa. Oh, you will feel stable, secure sa piling ng isa't isa. So, yan. Yan yung mga papasok sa buhay mo. Yan yung mga darating. So, ito na lamang, guys, for collective reading. Sa mga baguhan po dito sa akin channel, please to subscribe. At huwag po ninyong kalimutang i-click ang bell button. Nang sa ganun ma-notify kayo sa mga susunod na videos niya upload ko. At paki-like naman po at paki-comment na din sa ating comment section box. Lalo na sa mga nag-resonate sa reading nito.